kami para sa iyo. Oo. Hindi naman namin nakalimutan mo. Talaga, ha? Huwag ka na magtampo. Oo. Talaga, hindi nyo nakalimutan. Hindi. Ah, sige na nga, naniniwala na ako. Kaya lang, may problema ako eh. Ano? Ito, tingnan mo to, Miss MathTinik. Yan. Yan ang kwentahan ng mga gagastusin ko bukas sa birthday party ko. Ang problema, hindi ko siya makompute. Sandali Halika. Kayo. Ayan. So, ang budget mo sa bawat bisita ay 46 pesos. At meron kang 9 visitors. Oo, konti lang kasi ang budget ko eh. Kaya nga, 9 lang ang in-invite ko. Kasama na nga kayong 3 dun eh. Okay lang yun. Sandali Magkano magagastos ni Mathman sa birthday party niya? Ano ang operation na dapat gamitin? Multiplication. Very good. Di ba po ba ang multiplication ay repeated addition? Kaya i-add natin ang siyam na 46. Kaya 46 pesos plus 46 pesos equals 92 pesos. 92 pesos plus 92 pesos equals 184 pesos. 184 pesos plus 184 pesos equals 368 pesos. Tapos, i-add natin ang isa pang 46. Kaya 368 pesos plus 46 pesos equals 414 pesos po ang magagastos ni Mathman. Correct! Naku, tama-tama. Dahil 420 pesos ang budget ko. Ibig sabihin, may sobra pa akong 6 pesos. Ayos! Joey, okay yun pero di ba medyo matagal-tagal yung pagko-compute na ginawa mo? Ibig po niyong sabihin, mayroon pang mas mabilis na paraan? Ganito. Isa-isa natin imumultiply ang 9 sa bawat digit ng 46. O una natin imumultiply ang nasa 1's place at sunod naman ang nasa 10's place. Kaya 9 times 6 equals? 54. Tama! Sa bawat column ay isang digit lang ang pwedeng ilagay. Kaya hindi natin pwedeng ilagay sa tapat ng 6 at 9 ang 54. 4 lang ang ilalagay natin. Saan po ilalagay ang 5? I-carry po ba natin sa next column? Ilalagay natin ang 4 sa ilalim ng 1's digit at i-carry natin ang 5 sa susunod na digit, ang digit ng 10s. Kaya 9 times 4 equals 36. At 36 plus 5 equals 41. Kaya ang sagot ay 414 pesos. correct! Miss MathTinik, magbigay pa po kayo ng ibang examples, tapos imumultiply ko. Talaga? O sige, i-multiply mo to 72 at 5. Bale, 5 times 2 equals 10. Ilalagay ang 0 sa place ng ones, carry 1, 5 times 7 equals 35. 35 plus 1 equals 36. Ang sagot po ay 360. Tama! Alam niyo po ba, Miss MathTinik, meron akong naisip na ibang paraan sa pagsasolve nito. Paano? Di ba 72? Yung 72, paghihiwalayin mo sa 70 at 2. Saka mo sila parehong i-multiply sa 5. Ganito ang 70 times 5 ay 350. Ang 2 times 5 ay 10. Kaya 350 plus 10 ay 360. Pwede po ba yun, Miss MathTinik? Pwede rin! Ay, galing! Galing!